Hindi makapaniwala sa Taeyun na bahagya lamang niyang nahaharangan ang pag-atake mula sa Bone Dragon pagkatapos ng gamitin ang buong kapangyarihan ng kanyang predation. Napakalakas ng pag-atake na tanggap niya kahit na pareho naman silang S-Ranker ni Narandra. Ang kanyang kalaban habang hinihingal at iniisip na imposibleng ayos pa ang katawan ni Narandra maliban na lamang kung puwersahan niyang ginagamit ang ganoong uri ng kapangyarihan kahit na ano paman ay alam ni Teo na malapit ng maabot ng lalaking iyon ang kanyang limitasyon. Iniisip ni Teo na kung magagawa niyang patagilan ng laban ay siguradong magkakaroon siya ng pagkakataon na makapagpatama ng isang patek para tapusin ang lalaking itong ngunit bago siya gumawa ng kahit anumang aksyon ay naririnig niya si Narandra na tumatawa. Tinatawag siya nito ng isang nakakadiring hindi naniniwala sa kanilang Diyos at sinasabi na nagagawa niyang makita kung ano ang pinaplano ni Teyun. Nagugulat si Teyun habang sinasabi sa kanya ni Randra na dahil mukhang hindi gumagana ang isang harap-harapang labanan para sa kanya ay nahuhulaan ni Randra na iniisip ni Teyun na patagilan ng kanilang laban. Pinupuri siya ng matanda na hindi yun ganoon kasamang planong ngunit sinisigawan siya nito at sinasabi na dapat nitong malaman na ang mga walang kwentang panlilinlang nito ay hindi gagana laban sa kanya. Ginagamit niya ang kanyang kapangyarihan na nagdudulot para sa kanyang buhok na lumutang hanggang sa inuutusan nito ang kanyang bone dragon na ginagamit nga ng pakpak nito. Kasama ang master nito ay mabilis silang nagtutungo sa isang hanggang sa nagugulat si teyun sa kanyang nakikita sa kanyang harapan. Pinupuntirya ng Bone Dragon ang mga sibilyan kasama na ng gumagabay sa kanila. Inaalerto ngayon sila at pinagpapawisan dahil alam nila ang mula silang maaaring gawin laban sa paparating na kalaban ngayon sa kanilang direksyon. Sa kanilang harapan ay nakikita nila ang buntot ng Bone Dragon na papunta sa kinaroroonan nilang palapag ng gusali hanggang sa inihahampas ito ng tuluyan at sinisira ang malaking bahagi ng gusali. Sa loob naman ng Awakened Association ay matatagpuan ang isang babae na ipinapaalam na ang Emergency Purpose Warp Gate ay nagiging matagumpay ngayon sa pagkonekta at paggawa ng isang koneksyon sa kanilang patutunguhan na East Point. Napanood nila ang isang grupo ng mga profesional na pinamumunuan ni Park Sang jin Ipinapaalam ng may babaeng may control sa Warp Gate na tanging ang bansa nila na South Korea ang nakakonekta dito. Kahit na pati sa isang katulad ng player ni Park Sang-jin ay nag-aalala ang babaeng ito na mahuhulog siya sa matinding panganib kung papasok ngayon siya sa loob ng warp gate. Sinasabihan lamang siya ni Sang-jin na walang kwenta ang kanyang mga pag-aalala dahil kung pati siya ay mga ang buhay sa loob ng lugar na iyon ay papaano pa kaya ang kakaharaping dilubyo ng batang iyon ngayon. Natatauhan ng babae at naiintindihan ngayon ang intensyon ng lalaking ito hanggang sa sumisigaw si Sangjin at ipinapaalam sa kanyang mga kasamahan na papasukin na ngayon nila ang East Point. Lumilingon siya sa kanyang mga kasamahan at hinihikayat ang mga ito na magtungo na sa loob para patayin ang lahat ng mga teroristang naruroon at iligtas ang lahat ng kanilang mga kasamahan mula sa mga ito. Walang takot na pinamumunuan ni Sangjin ang kanyang mga kasamahan na sumusunod lamang sa kanya sa loob muli ng gusali ay matatagpuan ang mga sibilyan na nakahandusay mula sa ginawang pag-atake ng Bone Dragon. Isa sa mga ito si Ganwong na pansamantalang nawawala ng malay hanggang sa umuungal na lamang ito at iginagalaw ang kanyang katawan hanggang sa iminumulat nito ang kanyang mata at nakikita sa kanyang harapan ang tanawin niya kung saan naruroon lamang si Tiyun na ginagamit ang kanyang buong kapangyarihan at ang kanyang prediction para harangan ang pag-atake mula sa Bone Dragon nag aalala ito para kay Teyun na sinisigawan niya ngunit naroroon din si Teyun sumisigaw at ginagamit ang kanyang buong kapangyarihan para protektahan ang lahat ng mga nasa kanyang likuran. Ang Bone Dragon ay patuloy sa kanyang pagbuga ng berdeng mga apoy. Ang pagsasalubong ng pag-atake mula kay Teyun at ng Bone Dragon ay napakalakas na nagpapakawala ito ng malakas na puwersa. Tumatawa si Narandra habang patuloy na umaatake ang kanyang Bone Dragon. Kagaya ng kanyang hula kanina pa lamang ay iyon ang magiging pagpipilian ni teyon at ipagtatanggol niya ang lahat ng mga ito. Nagpapatuloy na kumalat ang pinsalang natatanggap ni Narandra sa kanyang katawan mula sa paggamit niya ng kanyang kapangyarihan at sinasabihan na lamang si Teyon na kung ganoon ang kanyang nais ay dapat na lamang itong masunog hanggang sa maging abo kasama ng lahat ng mga naruroon. Habang patuloy na ginagamit ni Teyun ang kanyang kapangyarihan ay sumisigaw si Gun Wong para kunin ang kanyang atensyon at sinasabihan siya na hindi na nito kinakailangan pang mag-alala para sa kanila at isakripisyo ang kanyang sarili para lamang mailigtas sila. Tanggap ng lalaking ito na magiging katapusan na nilang lahat kung mamamatay si Teyun kaya hindi dapat nito kinakailangang harapin ang pag-atake para lamang iligtas silang lahat. Nagmamakaawa si Ganwong hanggang sa umaabot kay Taehyun ang kanyang mga salita at naiintindihan na tama ang kanyang sinasabi. Nakikita nito ang bone dragon sa aking harapan at alam na sa simula pa lang ay wala na siyang pag-asa at ngayon na hindi na niya kayang makipagsabayan sa buong dragon sa isang harapang labanan ay may natitira na lamang siyang isang pagpipilian para manalo ngayon at ito ay hintayin na umabot si Narandra sa kanyang limitasyon at sumuko ang kanyang katawan mula sa ginagamit itong kapangyarihan. Nakikita ni Taeyun ang katawan nito na binabalot ngayon ng kakaibang kapangyarihan at ang nakasindak na ginagamit nitong enerhiya ay nanunuod sa kanyang buong katawan. Alam ni Taeyun na kahit na may plano ito ay hindi pa oras para isagawa ang kanyang iniisip. Nagkakasalubong ang hininga mula sa Bone Dragon at ang predation ni Taeyun na nagkokontrahan ng isa't isa. Napapasigaw si Taeyun ang ginagamit ang kanyang buong kapangyarihan at iniisip na hindi pa siya maaaring sumuko ngayon na ginagamitan niya ang kanyang lahat para makipaglaban. Pinipilit niya ang kanyang sarili para mag-isip ng paraan at gumawa ng solusyon para mailigtas ligtas na ang lahat ng mga naruroon. Pinipilit ni Teo na mag-isip ngunit hindi na siya makaisip ng maayos hanggang sa nakakarinig na ito ng salita sa kanyang gilid na sinasabi na hindi na niya nagagawa pang patuloy ang kanyang ginagawa sa kanyang narinig ay napapalingon si Teyun at nagugulo sa kanyang ginagawa at sa kanyang paglingon ay nakikita niya si Gon Wong na sinusubukang ibangon ang kanyang sarili mula sa kanyang pagkakahandusay. Pati si Gon Wong na nakikita si Teyun na lumilingon sa kanya ay hindi naiintindihan kung ano ang nangyayari kaya may nagtataka ngayon si Teyun at hindi alam kung ano ang nangyayari dahil hindi niya alam kung saan ang gagaling ang boses na Biglang nagwawala ang kanyang sa kanyang kamay at ang kanyang predation ay nawawala ng kontrol hanggang sa ipinapaalam sa kanya na ang ranggo ng kanyang predation ay pansamantalang isinasaayos at itinataas. Unang natatanggap ni Taeyun na ang ranggo ng kanyang predation ay tumataas para maging i-rank na nagiging sanhi para lampasan ang kanyang kapangyarihan ang lahat ng kanyang limitasyon. Ipinapaalam din sa kanya ng sister na hindi na kaya ng kanyang katawan na matagalan ang kapangyarihan ng predation. Nagtataka si Taeyun sa bigla ang pagwawala ng kanyang skill hanggang sa nagkakaroon ng mga bitak sa kanyang katawan. Lumalabas ang enerhiya ng kanyang predation na nagwawala ngayon hanggang sa nagiging isa ito ang S-rank na skill. Nagpapatuloy pa na lumakas ang pagwawala ng kanyang predation hanggang sa napupunta ito sa pagiging isang SS-rank na skill. Nagpapatuloy na kumalat ang pinsala sa katawan ni teyun habang si Narandra at ang kanyang dragon ay naruroon lamang na pinapanood si Taeyun. Namamaha ito na nanunood habang kumakalat din ang pinsala sa kanyang katawan. Sa kanyang harapan ay nakikita nito si teyun na iniipon ang kanyang kapangyarihan at mas nagiging malakas ang pinapakawalan nito kapangyarihan. Nakakatanggap si teyun ng notification ay pinapaalam ang kanyang skill na predation ay nasa SSS rank na ngayon. Tumitindi ang nagiging pagsigaw ni teyun habang nagugulo ang kanyang kapaligiran sa kanyang sariling kapangyarihan. Paulit-ulit na ipinapaalam sa kanya na ang kanyang predation ay hindi niya nagagawang madi activate at tanggalan ng epekto. Napapasigaw si teyun ang napakatindi habang napupunit ang kanyang damit mula sa kanyang katawan. Napapaisip na lamang siya na mukhang nagwawala ngayon ang kanyang predation. Inaalala niya ang boses sa narinig niya at kung nanggagaling ba ito sa tinatawag na king na nagbigay ng kanyang kapangyarihan sa kanya. Nagsisimulang mabitak ang kanyang katawan at magkapirapiraso. piraso Unti-unti ito nakukulog sa lupa habang napapaisip na lamang si Teyon na mukhang hindi kaaya-aya ang kanyang pinagdadaan ng sitwasyon ngayon at sinisimulang isipin na ito na ang kanyang magiging kamatayan. Hindi niya matanggap na matatapos ang kanyang buhay ng ganoon lamang lalo na pagkatapos ng lahat ng kanyang pinagdaanan para lamang makaabot sa puntong iyon. Alam ni Taeyeon na kahit ano pa man ang mangyari ay hindi siya maaaring mamatay ng ganoon lamang. Kumikinang ako ng mga mata habang nakalapat pa rin ang kanyang mga kamay sa harapan at ginagamit ang kanyang kapangyarihan para pigilan ang bone dragon hanggang sa nawawala na lamang ito ng malay at natatanggal mula sa kanyang katawan ang kanyang kapangyarihan. Natitigilan na lamang ito hanggang sa natutamba na siya at hindi na nagagawang kontrolin ang kanyang sarili. Habang nakahandusay sa lupa ay binabalik pa rin siya ng kanyang kapangyarihan. Damadan ang dugo mula sa kanyang katawan habang ang kanyang kanang kamay ngayon ay wala. Sa kabila ng pagkawala ng malay ni Theon ay naruroon pa rin ang kanyang kapangyarihan at ang kanyang predation ay gumagana pa rin na hindi hinahayaang makalapit si Narandra at ang kanyang bone dragon. Kinaharangan niya ang malakas na puwersa mula kay Taehyun habang napapaisip kung ipinilit ba nito na pagwalain ang kanyang sariling skill. Ang hindi maintindihan ni Randra ay ang hindi ka paring paniwalang halaga ng enerhiya nga nang gagaling mula sa katawan ni Taehyun sa kabila ng kalagayan ng kanyang katawan. Ito ang pinakamahirap na maintindihan para sa kanya at habang pinapanood ang kapangyarihan na nanggagaling mula sa katawan ni Teyon ay hindi alam ni Randra kung papaano ito nagpapatuloy dahil hindi nagagawa ni Teyon na matagalan ang idinudulot na pinsala ng kanyang skill at kanina pa nawawalan ng malay kaya naman bakit hindi pa tumitigil ang ginagamit nitong skill. Napapangingit na lamang ng kanyang ngipin si Narandra habang tinatawag si Teyun na isang mababang nilalang na hindi naniniwala dahil tinataliwas nito ang kagustuhan ng kanilang Diyos. Muling naghahanda ng isang mas malakas na pag-atake ang Bone Dragon habang sinasabi ni Narandra akong pinaplano ni Teyun na taliwasin ang kanilang pinaniniwala ang Diyos hanggang sa pinakahuli ay sisiguraduhin nito na papatayin si Teyun gamit ang kanyang sariling kamay at paparusahan ito para sa kanyang hindi paniniwala. Kasama ang kanyang bone dragon ay patuloy nilang kinakaharapang nagwawalang kapangyarihan ni teyun. Haharanggan sana ng kanyang bone dragon ng isang pag-atake mula kay Taeyun gamit ang paan ito ngunit nabibigla siya ng napuputol ito at lumulusot ang pag-atake. Napapaatras si Narandra mula sa pagkagulat sa nangyaring pagkaputol ng paan ng kanyang bone dragon at sa puwersang dala ng pag-atake yun. Tinitignan ni Narandra sa kanyang likuran ang dumadaan na pag-atake ngunit hindi niya namamalayan na tumatayo na pala si teyun, habang tumutulo ang dugo mula sa kanyang katawan. Nagsimula ng maramdaman ang kanyang muling pagbangon at sa isang iglap ay kaagad na lumilingon sa kinaroroonan ni Taeyun si Narandra. Nagugulat ito sa kanyang nakikita dahil sa paligid ng gusali ay nagpapakita ang napakaraming malademonyong mga halimaw na nagwawala ngayon at pinapalibutan ng enerhiya na pareho kay Taeyun. Ang mga itim na kilat ay nanggagaling sa kalangitan na napupunta sa mga halimaw na higit na mas malaki pa kaysa sa bone dragon at pinagmumukha itong langgam sa kanilang tabi. Nagwawala ang mga halimaw na ito at nagpapakawala ng mga malalakas na angle. Nakikita ni Narandra ang mga nagkakalat na piraso ng gusali na napupunta sa kanyang kinaroroonan habang napapatingala na lamang ito at hindi makapaniwala sa kung ano ang nangyayari. Nagsisimulang magsalita si Theon at tinatanong kung ano ang sinasabi ni Narandra tungkol sa Diyos. Napapatingin muli si Narandra kay Theon at nagugulat sa bigla nitong pagsasalita. Habang nagsisimulang mapalitan ng kulay pula ang buhok ni Teyon at namumutla ngayon ang kanyang katawan habang punong-puno pa rin ng bitak ay tinatawag nito si Narandra na isang biro lamang sa kanyang mga pinagsasabi at pinaniniwalaan. Si Nandra na naroroon ay natutulala na lamang sa pagkagulat at hindi alam kung ano ang dapat niyang gawin. Kaagad niyang nalalaman na hindi normal ang sitwasyong kanyang kinaroroonan at tinatanong si Teyon kung sino ba ang kanyang kaharap ngayon. Alam niya na ang kanyang kinakalaban ngayon ay hindi si Taeyun at sa kasindek na hindi masukat na kapangyarihan na ito ay kaagad niyang napapagtanto na hindi ito ang kanyang kinakaharap kanina lamang. Inihahanda ng bagong Kim Taeyun ang enerhiya sa kanyang natitirang kamay at iniipon ang pulang enerhiya. Sa pagtutok nito ng lahat ng kanyang kapangyarihan ay sinasabihan niya si Narandra na ang bagay na yun ay hindi na dapat pang pinapakialaman ng isang insektong katulad niya. Itinutok ng bagong teyun ang kanyang kamay kay Narandra at sinasabi na hindi na kailangan pang sabihin ang kanyang tunay na katauhan dahil patay na ito sa kanyang harapan. Hindi maintindihan na Asia kung ano ang sinasabi ng nilalang na ito na nasa kanyang harapan hanggang sa nakikita nito ang napakaraming sanga na may matutulis na tinik mula sa paghatak ni teyun nang binabalot ngayon siya hanggang sa natatahimik ngayon ang buong lugar. Tumatahan ang nagwawalang kapangyarihan ni Taeyun sa abang binabalot ng pulang enerhiya ang kanyang kanang braso habang si Narandra ay nakapatong lamang sa kanyang bone dragon ngunit sa isang iglap ay nagkakaroon ng isang malawakang pagkawasak at isang malaking pagsabog. Hindi na tayo nitong lahat at si Narandra kasama ang kanyang bone dragon ay nakakatanggap ng matinding pinsala. Nakukuha na lamang ni Taeyeon ang notification na ipinapaalam sa kanya na nagkakaroon siya ng isang bagong skill na tinatawag na demonic contract at inarerehistro ngayon bilang kanya. Sa isang kawalan ay matatagpuan si Taeyeon ng katayo sa isang madilim na silid. Napapaisip tuloy siya kung bakit siya naruroon dahil nakakasiguro ito na kinakalaban niya si Narandra kanina lamang. Mula sa malayo ay dumarating ang mga kadena na kagaya ng ginagamit ni Teyun sa kanyang pakikipaglaban ngunit ngayon ay nagtutungo ito sa kanyang kinaroroonan Mabilis nitong binabalat si Teyun na sinusubukang makawala mula sa mga kadena ngunit wala siyang magawa Nahihirapan siyang pumalag hanggang sa nagtataka na lamang ito kung ano ang nangyayari ngunit pinapasundan pa ang mga kadena ng mga umaapoy ng mga bato Nagsasabay ang lahat ng ito na nagtutungo sa kinaroroonan ni Taehyun at inaatake sila ng walang kumokontrol na kahit ano. Habang napapedoro ng kanyang dugo ay kaagad na nakikilala ni Taehyun kung ano ang mga skill na yun at alam na yun ang kanyang sariling skill na stone skin at paralysis na makikita sa mga bato at sa kulay lilang kidlat na bumabalot dito. Hindi maintindihan ni Taehyun kung ano ang nangyayari hanggang sa dumarating ang dalawang malalaking kamay. Nagpapakita ang Lord of the Death Knights at nagagamit ang kanyang skill. Walang magawa si teyun kung hindi ang pahiga ng lamang sa sahig habang kinakaharap ang lahat ng kanyang skill na kinakalaban ang mga nagmamayari sa kanila. Patuloy na umaatake ang mga ito habang nakakatanggap ng matinding pinsala si teyun na hindi makapalag sa lahat ng mga pinapakawalan sa kanya ang pag-atake. Hindi siya makapaniwala kung ano ang nangyayari dahil ang kanyang sariling mga skill ay bumabaliktad ngayon sa kanya hanggang sa nagpapakita ang isang pabilog na nilalang sa kanyang harapan na binubuo ng kanyang predation at tinatanong si Teyun kung anong ibig sabihin nito na sarili niyang skill. Nagugulat si Teyun biglang pagsasalita nito hanggang sa tinatanong siya ng nilalang kung kailan pa naging mga kapangyarihan ni ang lahat ng mga ito. Habang nakagapos ang kanyang leeg ng kadena ay nagtataka si teyun kung ano ang ibig sabihin nito. Lumalabas mula sa pabilog na guhit ang isang ulo may pinapakita ang mga masasalas na pangil nito habang sinasabi na ang lahat ng mga skills na taglay ni teyun ngayon ay nilamon nito kaya naman sinisingil siya ng nilalang na Idora at ibalik ang lahat ng ipinasok nito at nilamon na skill. Ang parehong halimaw ay ang ibinigay sa kanya ng hari na ngayon ay lumalabas at inilalapit ang malaki nitong ulo kay Teyun habang ang bunganga nitong puno ng pangil ay hinihigop ang lahat. Nasesindex si Teyun kanina nakikita sa kanyang harapan hanggang sa nagpapakita ang isang maliwanag na ilaw. Iba ang ilaw na ito sa kanyang hinaharap na nakakasindak na enerhiya mula sa halimaw hanggang sa nahuhulog na lamang siya sa kama at ginigising ang kanyang sarili. Hinihingal siyang nasa baba ng kama at nakasuot ngayon yon ng damit para sa mga nauspital. Ang katawan ay puno ng mga bendahe at habang pinagpapawisan ay tinitignan nito ang kanyang palad para kumpirmahin na nasa katotohanan lamang ito at nagsimula ng maintindihan na ang kanyang pinagdaanan ng isa lamang panaginip. Nakikita nyo na hindi ito nasaktan at pati ang kanyang braso na nasira mula sa predation ay maayos na ngayon. Hindi siya makapaniwala sa kanyang kasalukuyang sitwasyon at sa kanyang pag-iisip ay dumarating si Park Sang Jin na may dalang pagkain at napapansin ng mukhang gising na si Tae Yoon. Inaalok siya nito ng pagkain at ang presensya nito sa loob ng kanyang silid ay lubos niyang ipinagtataka dahil bakit naroroon ng isang mataas na player na katulad niya. Nagdadala pa ng karagang pagkain si Sang Jin kay na nakakagising lamang para pagsaluhan nilang dalawa. Naghaharap sila sa loob ng isang mataas na gusali habang ipinapaalam kay Taeyon na ang Association at ang Alchemist Guild ay inihanda ang lugar na yun para lamang kay Taeyon. Yun ang senyales at tanda ng paggalang nila kay Taeyon para palitan at bayaran ang kanyang ginawa para sa nangyaring pag-atake ng mga terorista. Dahil sa ginawa ni Taeyon ay pati si Isaki ay inaresto pagkatapos ng mahulog sa mga pang-aakit at mga inalok sa kanya ng mga terorista para pumanig. Kung iisipin ang naging sakop at laki ng pag-atake ng materialista ay napakarami mga nagagawang makaligtas. Ipinapaalam din ni Song Jin na napakaraming tao na ang bumisita sa kanya dahil sa kanilang pag-aalala para sa kanya. Kabilang na dito ang kanyang mga magulang at ang chairman ng association. Lahat sila ay umiiyak at nag-aalala para sa kalagayan ni Taeyun. Ipinapaalam din ni Song Jin na ang mga pagsusulit na isinagawa sa kanyang katawan ay ipinapakita na maayos ang kalagayan ng kanyang katawan. Ipinapaliwanag din niya na nanatili lamang ito kung sakali na pumunta doon ang mga kontrabida o kaya naman ang mga reporter para lamang makialam. Tinitignan pa rin ni Taeyun ang kanyang palad habang iniintindi kung nasa realidad na siya at hindi lamang nananaginip. Hindi siya makapaniwala sa nangyayari at nakakasiguro na nawalan siya ng malay habang nakikipaglaban kay Narandra kaya naman hindi maintindihan ni teyun kung ano ang nangyari pagkatapos nito. Natatahimik si Song Jin at sinasabi na kagaya ng kanyang inaasahan ay pareho din ang nararamdamang sinyang tiandong si Taeyun. Nagtataka si teyun kung anong ibig sabihin ni Song Jin hanggang sa ipinapaliwanag nito na gusto rin yan tanungin si teyun kung ano ang nangyari sa loob ng East Point. Sa mga nangyari ay matatagpuan si Gangwong na hindi makapaniwala sa kanyang napapanood. Habang gumagapang ito ay nakikita niya si Teyun na may pulang buhok at napapalitan ang kanyang nawawalang kanang kamay ng bago ngunit nababalot ito ng makapal na pulang enerhiya. Nakikita lamang ito ang likod ni Teyun at lubos na hindi maintindihan ang nangyayari dahil nabubura si Narandra sa isang pag-atake lamang. Maliban pa rito ay nalilito siya dahil sino ang nasa kanyang harapan. Kahit na nakakasiguro ito na siya si Taeyun ngunit nararamdaman niya sa parehong pagkakataon ay hindi ito ang kanyang kilala. Nakapasigaw na lamang si Gan Wong na tinatanong ang lalaking nasa kanyang harapan kung ano ang kanyang ginawa kay Taeyun. Hindi inaasahan ni Gan ang nagiging sagot ni Teyun sa kanya at ikinahagulat ang susunod na nangyayari. Lumilingon ito sa kanya at itinutuon ng kanyang pansin. Nakatitig lamang ito habang naiipon ang matinding kapangyarihan sa kanyang likuran at inihahanda para pakawalan ito kay Gonwong. Siya sa harapan ni Taehyun at nauutang habang hindi alam kung ano ang kanyang dapat sabihin kung saan lubos na lamang ito nanginginig sa sobrang takot. Sa halong ng takot na nararamdaman niya at ang puwersa mula sa matinding enerhiya na pinapakawalan ni Taehyun ay nawawala ng malay si Gonwong sabay ng paglabas ng dugo mula sa kanyang bibig. Natutamba na lamang ito habang nawawala ang nakakasindak na kapangyarihan na pinapalabas ni Teyun. Nagugulat siya at unti-unting nawawala ang kulay ng kanyang buhok at ang makapal na pulang enerhiya na binabalatan kanyang braso. Nagtataka ito ngayon at naiinis sa nangyayari dahil mukhang naabot na niya ang kanyang limitasyon sa kanyang pananatili sa katawan ni Teyun. Ngumingiti na lamang ito at sinasabi ng mukhang wala na siyang natitirang pagpipilian at ang tanging magagawa na lamang niya ay ang bumalik muna sa ngayon. Alam nyo na panandalian lamang ito at hinahayaan si Teo na bumalik sa kanyang katawan. Kahit na nakakabalik ito sa kanyang sarili katawan ay wala pa rin siyang malay at natutambo na lamang kasama ni Gan woong na nakahiga sa sahig. Mahimbing na lamang ang kanyang tulog hanggang sa mabilis na dumarating ang grupo ni Park Sang Jin. Hinahawakan ng katawan ni Taeyeon at inaangat habang sinisigawan siya na gumising ngayon. Sa kabila nito ay walang kasagot mula kay Taeyeon, ang kanyang mga kasamahan naman ay nagtungo sa lahat ng mga sebilya na naroroon at tinitignan ang kanilang kalagayan. Ipinapaalam ng isa sa kanyang mga kasamahan kay Sangjin na nakakaligtas ang lahat ng mga ito sa kanilang inspeksyon ay napapag-alaman nila na mukhang lahat lamang ng mga ito ay nawawala ng malay at ang kanilang buhay ay hindi nahaharap sa kahit anong uri ng panganib. Sa kabila ng magandang kahalagayan ng lahat ng mga naruroon ay hindi pa rin nila alam kung saan napupunta ang ibang mga terorista at ang S-rank na si Narendra Nero. Medyo nag-aalala si Sang Jin sa kasalukuyang sitwasyon at napapamura na lamang. Dahil wala na itong magawa sa mga Teres Orisa at sa paghahanap sa kanila ay itinutuon nito ang kanyang pansin kay Tiyun at tinitignan ang kanyang kalagayan. Tinitignan niya ang kanyang paligid at nakikita ang matinding pagkasira ng East Point habang nagtataka kung anong eksaktong nangyari doon. Ang pati si Taeyun ay nagugulat sa nagiging kwento ni Sangjin. Ipinapaliwanag sa kanya na pagkatapos ng nangyaring pag-atake at pagliligtas nila sa kanila ay tinanong ni Song Jin ang mga sevilya na nakaligtas tungkol sa kung ano ang nangyari pati na si Gon Wong. Ipinaalam nilang lahat na naaalala nila ng sinubukan ni Taeyeon na pigilan si Narandra ngunit hindi nila magawang maalala ang kabuoang sitwasyon at ang lahat ng nangyari doon. Isa sa mga ito si Ganwong na kahit na nasa harapan ni Taeyun at may malay habang nakikipaglaban ito at lumilitaw ang isang bagong katauhan niya ay wala pa rin siyang maalala. Ipinapaalam na lamang ni Song Jin kay Taeyeon na tila ba may gamulo sa kanilang mga memorya at binubura ang lahat ng nangyari doon. Sinasabi na lamang ni Song Jin na baka kagagawa nito ng mga terorista para makalimutan nila kung ano ang tunay na nangyayari. Iniiwan na lamang ni Song Jin si Taeyun at nagpapalam dito habang pinapaalalahanan na pangalagaan ang kanyang sarili. Ipinapaalam din ito kay Taeyun na kung magagawa niyang makakuha ng impormasyon sa kung ano ang nangyari ay kakausapin niya ito para ipalam ang lahat ng kanyang matutuklasan. Naiiwan si Taeyun na nakaupo doon at mula sa sinabi sa kanya ni Song Jin ay kagagawa ni Narandra ang lahat ng ito ngunit hindi niya matanggap na yon ang kasalukuyang sitwasyon. Hindi niya alam kung papaano siya napapagaling dahil lang ako siguro siya na ang kanyang kanang braso ay nasira dahil sa kanyang paggamit ng predation. Maliban pa rito ay alam ni Taeyun na malaki ang tsansa na nahulog si Narandra sa predation at naging biktima nito dahil sa kanyang trabahan ay nakikita niya ngayon ang kanyang birank skills na tinatawag na demonic contract na hinahayaan siyang magbukas ng isang gate na kumukonekta sa abyss. Si Taeyun sa pagpapakita ng skill na ito at nagugulat dahil nagagawa ng magbukas ng isang gate. Noong una inaakala niya na isang skill yun para magpatawag ng mga halimaw. Ang isang problema kinakaharap niya ay nangangailangan ang skill ng dalawandaan na magic ngunit nagtataglay lamang siya ng isandaan at walumpu na magic sa kasalukuyan. Hindi pa doon nagtatapos ang usapan nilang dalawa ni Song Jin dahil bumabalik ito at ipinapaalam ko Taeyun na may bago itong bisita. Nagtataka si Taeyun at iniisip kung sino pa ba itong dumarating sa kanya para bisitahin siya kaagad pagkatapos ng kanyang pagkagising. Mula sa pinto ay nagpapakita si Lim Ayong na seryosong nakatingin kay Taeyun habang may dalang basket na puno ng prutas, nilalampasan lamang nito si Park Sang Jin na natatawa at ipinapaalam na aalis na ito ngayon Si Tiyun naman ay natutulala na lamang doon at hindi makapaniwala sa pagpapakita ng babaeng iyon na may dala pang regalo. Iniabot ni Lim Ayong ang basket ng prutas kay Taeyun habang ipinapaalam na naruroon siya para bumisita.